Simula katapusan pa lamang ng Abril, nakakaranas ng mga panakanakang pag-uulan sa Bicol Region na tilang bahagi ng bansa. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, sa kabila ng mga pag-uulang yan, hindi pa opisyal na nagsisimula ang tag-ulan. Ang mga pag-ulan na nararanasan itong mga nagdaang araw ay dulot ng easterlies, ang mainit na hangin mula sa dagat Pasipiko na nagdadala ng maalinsangang panahon at kalat-kalat na pag-uulan. Dahil dito karaniwan ang mainit na panahon sa umaga na sinusundan ng pag-uulan sa hapon o gabi. So sa ngayon po, nakikita po natin sa Himawari satellite image po natin na may mga cloudy parts po na ating nararanasan. Lalo na dito sa Bicol. Dito po banda sa may Camarines Norte, cloudy po sila. At maging dito po sa atin ay naabot rin po tayo ng mga malalawak na mga kaulapan. So nakikita po natin sa ating streamline analysis o yung tinatawag din nating predicted mean sea level pressure. Nakikita po dito na sa wind parameter po ay dominating po talaga ang ating easterlies. So, from east po yung hangin na ating nararanasan. Ito po, easterlies na to ay nagdudulot po siya or yung impacts po nito ay maulan po tayo. May mga isolated thunderstorms, lalong-lalo na po sa hapon at gabi. At kung mapapansin nyo po sa mga nakaraang araw, maulan po tayo tuwing hapon sapagkat easterlies po yung weather systems po natin. Inaasahan naman na sa kalagitnaan ng buwan ngayong Mayo ay magsisimula ng transisyon ng panahon mula tag-init patungong tag-ulan. Kasabay nito unti-unti ring lalakas ang habagat na magdudulot ng mas madalas na pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Usually po, pumapasok yung southwest monsoon early as half month ng May or May 15 onwards and then hanggang July po. Ayon sa PAGASA, posible rin ang pagpasok ng 1 hanggang 2 bagyo sa mga susunod na linggo na maaring makaapekto sa Bicol Region. Samantala, pinapayuhan ng mga residente na maging handa at tumutok sa abiso mula sa Weather Bureau para updated sa lagay ng panahon. Regine Boy, CSN.